What's up guys? Kaunting kalaman. Ano po ang tawag dito? Lukam. Lukam? May tawag dyan? Kids. Orchids. Ay, sinira. Grabe. Nakayan kaya to? Ewan ko sa'yo. Kaunting kalaman. Ito po ay poisonous kaya. Grabe naman to. Grabe si attorney. Tinapon agad yung mushroom. Watch out guys. So we found another mushroom in here. And di ko alam kung makakain ba to. Ulit? Tikman natin. Ew. So watch out guys. Kaunti uling kalaman. Dito po yung ano, papunta dun. Tapos ito, papunta sa CR. CR. May CR sa bundok. What's up guys? Kaunting kalaman. Ano po ang tawag nila dito? Lukam. Lukam? May tawag dyan? Orchids. Orchids. Ay, sinira. Grabe. Magbabalik si Kuya Kasim. Magbabalik po si Kuya Kasim sa konting kaalaman. Let's go. Guys, ulit. Babalik po ako. Ano po? Ito po ay moist at pwede po tong ulamin. Hindi lang talaga. Ayan guys, magbabalik ulit si Kuya Kasim mamaya para sa konting trivia. What's up guys? Hatog. Ano po? Nakakita po ulit tayo ng isang mushroom dito. Ano po tawag nila dito? Mushroom. Mushroom ang tawag? Oo. Tapos hindi po to nauulam. Pwede po to pang kain. Hindi na ulam pero nakakain? Opo. Ano ba yan Kuya Kasim? Mali-mali naman yung trivia mo. Ay sinira. Sinira mo na naman. So magbabalik na naman si Kuya Kasim sa konting trivia. Okay. So guys, nakita po ulit tayo ng halaman. Ang pangalan po nitong halaman ay berry. Bakit iyo? Nakakain. Bakit tayo? So, di ko alam kung nakain ba to. May kasabihan ka ba dyan? Guys. Huwag mong sirain ah. Ay. Ha? Marala ka na. Ha? Sige. Ah, Magsabi ka ng trivia tungkol sa berry. ang berry ay halaman. Okay. Nawawala po kami dito sa bundok kaya babaliktarin ko po to. Bakit mo babalik ta rin? Nawawala tayo. So yun ang kasabihan. Ay binaliktad nga. For safety. Grabe si Kuya Kasim. Help me. So what's up guys? May nawala pong tao dito kasi ano, may truck. Anong truck? Ano yan? Sleeper na gawa sa Wow. Gawa talaga sa metal. O tignan nyo guys. Oh. sleeper ng Ano sabi? Grabe. May NPA talaga dito. O tara na. Let's go. So what's up guys? Nakahanap po tayo ng hamalan dito na kakaiba. Rare po, unique. Ang tawag po dyan ay hamalan-laman. Ha? Halaman-laman. Yun bang tawag dyan? Oh, Sure ka? oh. Ay, galing talaga ni Kuya Kasim. Sige. Salamat sa trivia. Kaunting kalaman, idol. Anong tawag mo dito, Kuya Kasim? Dito. So watch out guys. Kaunti ulit ang kalaman. Ang tawag po dito ano, Ano? atol lab. Pero Atol lab? ang gamit po nito ay pang camouflage sa bundok. Tapos? Diba? Di nyo ako makita. Sige. Hindi wow. Ito yung power of this halaman.
Tapos, Ginagamit po ito pang ano? Ano? Pang, ano? Ano nga? pang hotdog. So, Ano? so, what's up guys? Konti uling kalaman. Ito po ay ano, linalaro ng mga batang 90s hanggang ngayon. Ay? So, ano? Next sawak. Madali? Ano? Ano? Nagsaw ka? Ano? I miss. I miss you, miss. Tara na. So, what's up guys? Nandito na po tayo sa ano, Globe Globe side. site. Baka naman Globe. Gawin niyo ko endorser. Oh. May nagre-request na maging endorser. So, what's up guys? Dito sa probinsya namin may ano, kaibang halaman. Ang tawag dito ay ano, uyok. Uyok? Pero hindi pa nagpiaras. Tapiaras? Anong tawag doon? Ha? Nakakain oh. Meron naman oh. Yun oh. No. Oh. Oh. Sarap. What's up guys? So, ituturo ko sa inyong laro. Pwede po yung ano, mundo. Laro ba yan? So, watch out guys. So, ngayon may nakita tayong ano, panggamot sa COVID. Ano ba kung anong gamit nito? Ano? Ano, ang gamot ng COVID. Kung may COVID kayo, maghanap kayo ng ganito. Tapos ano, boil nyo, tapos iinumin nyo yung ano, water. Tapos mawawala yung ubo nyo, sakit ng ulo. Wow. Sana all. Sana all. Di pa tuluto. So watch out guys. Last na po tong trivia na to. Ang tawag po dito ay berry ng Ilocos Norte. Ano, hindi po pwede itong kainin kasi poison. Pero kinain mo. Poisonous pero kinain. Grabe naman si Kuya Kasim oh. Anong lasa? Spaghetti. Spaghetti? Kunin mo yung isa, baka lasang salad. Tignan mo. Anong lasa? Cake. Cake? Anong flavor ng cake? Choco. Choco-choco? Wala na. Wala na. Wala. Let's go. So watch out guys. Andito tayo sa Tapaw ngayon. Kung saan nakatira yung pinakamalaking eagle sa buong earth. Tapos ano, kaya diyan ano, nakatulog yung lang yan. Tapos may itlog siya. Pinipisa pa. So guys, please subscribe to my uncle's YouTube channel. Let's go.